at kapitan. Nandito po tayo ngayon sa may second floor po ng UP Town Center. Dito po sa may Katipunan area. Nandito lang po ako kasi inabot po ako ng ulan. Wala po sana akong balak na na dumaan dito kasi meron po akong inaasikaso para sa akin sarili. Kaso po, bigla po kasi umulan. So, kaya ganito nangyari, umulan. So, nabili po akong mag-stay dito sa may second floor ng UP Town Center para at least po magpatila ng ulan. Kasi umiikot po kasi ako para may hinahanap po kasi ako na ano na pupuntahan. Kaso hindi po ako natuloy kasi nga po. So anong topic natin ngayon? So mamaya po, pagkatapos ng vlog na ito, ako po ay kakain. Tapos ibablog ko po yung aking kakainin. Pero pansamantala, ang aking may panawagan po ako sa ating mga kababayan. Dito po, wala naman po akong katabi, malayo naman po yung mga katabi ko dumadaan sa ano. So, panawagan ko po sana na ay mag-ingat po tayong lahat, lalo-lalo na po ngayon, malapit na po mag-ulan. Tatandaan po natin na umuulan na po sa ibang parte ng Pilipinas. May mga pagkakataon pa po na yung lugar sa norte is nagkaroon ng flash flood. So, para po sa aking mga kababayan, nananawagan po sana ako na mag-ingat po kayo. Nagiging uso na rin po ang sakit. Dumadami na rin po ang nagpo-positive ulit sa COVID. So, ingatan po natin ating mga sarili nang sa ganun po ay matulungan po natin hindi lang po ang ating sarili kung hindi ang ating bayan. Sapagkat kung wala pong sakit ang ating mga mamamayan, katulad po natin, pag wala po akong sakit, ibig sabihin, wala pong problema ang pamahalaan in terms of healthcare. So, ang topic po natin ngayon is dalawa. Una, healthcare at saka po pangalawa is yung pong mga calamities. So, natutuwa naman po ako at naririnig ko na mag-i-invest na po ng ano, ng malaking resources para po sa ating healthcare. Tapos meron na pong OIC, si Acting Secretary or I don't know kung ano pong title niya, si Miss Berrere. So, congratulations po sa kanya at siya po ang na-appoint na bagong DOH Secretary. Sana po magampanan po niya ng maayos ang kanyang trabaho at sana rin po masugpunan po natin ito talagang problema sa COVID. Nang sa gayon ay matuloy na po ang pag-unlad at ang paglabas ng mga tao sa dapat nila at gusto nilang mapuntahan. Nang sa gayon din po ay matulungan po natin ang pag-unlad ng ating ekonomiya at ang bansang Pilipinas. So kay DOH Acting Secretary po, congratulations po sa inyo. Sana nga po kayo na po maging secretary and I'm hoping na kung kayo man maging secretary, I'm wishing na sana magawa at magampanan ninyo ang trabaho niyo po ng maayos. Pagdating naman po natin sa mga sakuna o natural disaster, nananawagan po sana ako na magkaroon na po sa tayo ng maayos na tawag ito na way of doing things. What do I mean by way of doing things? Sana po magkaroon po talaga ng ugnayan o efficient connectivity among the government institutions and instrumentalities. Ang sa ganun po, kung magkakaroon man po ng mga bagyo o kahit anuman pong natural na sakuna, maasahan na po agad natin ang kanilang tulong. For example po, yung pong, di ba may NDRRMC po tayo, ito po is multi-organization po. It is composed of many departments or agencies ng government. Andun po ang DND, yung may OCD, may LGUs and everything. Pero para mas maganda po sana, seamless communication o seamless pagbibigay po ng mga tulong at saka pagpapa-information para sa ating mga kababayan is magkaroon po sana tayo ng centralized connectivity. I think that it is time for us na mag i-explore or exhaust lahat po ng mga technology na makatulong po sa atin para mas mitigate. Hindi na po talaga natin ma-avoid ang climate change, hindi na po natin ma-avoid talaga ang ano ang mga problema sa mundo na related sa environment. So, I think na kapag meron po tayong efficient government, mamimitigate po talaga yung problema at least to a minimum. Pagdating po sa pagbibigay ng tulong, sa pagpapaalala sa ating mga kababayan, tuwing panahon ng sakuna. At muli po, kinocongratulate ko po ulit si DOH, quote-unquote, I don't know po kasi kung siya na po talaga eh, Acting Secretary Ms. Berrere, o Acting Secretary Berrere ng DOH, Department
of Health. Ganun din po, inaasahan ko po na nanawagan naman po ako na doon po sa ating disaster resilience po as mas maging efficient and effective po tayo sa pagtakip po ng ganitong issue. Ito nga po pala si Eric Alegre. Mamaya po, panuuri niyo yung aking ano, yung aking vlog. Kakain po ako, maghanap po tayo ng mga kainan, okay? So, ito po si Eric Alegre. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, like, share, subscribe, comment, and click the bell para updated po kayo lagi sa aking ano, sa aking mga vlogs. Sa mga nanonood po at manonood pa, maraming salamat po. Eric Alegre signing out. Ito po tayo sa ano, second floor ng bye-bye ng UP Town Center. Bye-bye.